January 3. So, morning po. Ngayon po ay January 3. Ngayon po ay Friday ba? Friday. Friday po. Dito tayo sa kay Elmer. Bangan Punsalan. So, this is our first therapy for the January 2025. Ngayon po ay January 3. So, binabati ko po kayo lahat, mga Punsalan dyan at mga pangan. Happy New Year po. Magalang magkabundo. God bless you. Samahan niyo po kami sa video ni Elmer sa kanyang PST o Travel Stroke Therapy. Together with JMR Boys. Ito. Yun eh. Bangko. Pangkanano. At tayo po namin si import. Pro basketball kami. Push! Ano sabi ko? Bati ko muna kapansin mo. Hello. Happy New Year muna. Bati ka Happy New Year. Bati mo na sa mga pag-anak mo. Bati ka ng mga nyo, no? Happy New Year. Ano yun? Ate mo siya. Ako ah. Patayin ko. Galang ko. Matay na ito eh. Stop lang. Baba. Whoosh! Yeah. Yun, masasabi ko shortcut. Hey! Ayos na lang. Magandang ganda. Sabi niya. Ako, naganakan ako. Oo, ganyan. Happy New Year. Ma, dating nga pang yun. Oo, para na buka na. Close beres ka. Friday pa. Oo, yun naman. Miss na ako kagad na. Miss na ko. Miss na ako ngayon. Yung mamasaya niya, maya niya katawan. Siyempre. Doon eh. Okay ba? Magpila ka. Let's pray mo tayo. So, pray muna kami. Ito yung mga subscribers, likers. At ang mga taga sa mga Mexico ay pinapati natin yun. Magpapray muna tayo para tayo gabayan at pag-pray ng Lord sa atin. Ito pa gan? Basta ano yan? Nice lang? Nice lang. Okay na. Paano sila? Wala bisita. Hindi nag-shot? Parang kami nito kung mag-shot. Shot. Walang bisita. Pagkulita pa ma. Bayo ko magsunod ako. Kini. Kami kaya kamaskara mo eh. Bami kayo. Ano ba? Nakunin ko piyaw. Stress ka? Isa ka naman eh. Sukan ka, Chen ka. Okay. Makaligya eh. Ako ni. Ano ba yan? May load yan eh. Mateo 6:23 associated ko na Diyos at Pagod ng Jesus. Mateo 6:33 Diyos nasa ang puso. Mateo 6:34 huwag ka na bahalang matas. Diyos. There's 5:7 ibigay mo ang lahat ng manalangin ng problema sa Diyos. Marcos 11:2 tayo ng panalangin. O tagayin ko sa mga maraming salamat po muli Panginoon Lord God. Ito naman first therapy for this January 3, 2025. Muli Panginoon, salamat po mas masaming kamay ko. Mga Panginoon ay ang hiling pa Lord God ng Diyos ay mga kamay. Bos tagalingan, agalang dalangin ko. Kaya Brother Elmer, pangat po salamat po sa mga gulang, kapatid, sa asawa, kaibigan, mga taong ginangkan ko Lord God, sa mga Lord God. Hingin dahilan po ng kalakasan. Muli Panginoon ng kanyang puso Panginoon ay magkaroon ng paniniwala at pananalig sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Gusto na ako hindi yata. Ito ang magiging natin. Gusto na ako mga
Oh. Gawa lang ako kape. Pastor na ka mo, boss. Pastor na ka. Negisan. Negisan babae. Iya. Pastor. Kipen. Yung sa likod. Yan lang muna siya. Warm up. Oh, ano mag-warm up? Kasi. Two, push. Isa. Yan. Huwag ka muna upo. Balance ka, balance. Yan. Yan, ito yung balancing. Okay, huwag ka upo. Huwag ka muna upo. Huwag ka upo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ngayon, handa mo po. Very good. Relax. Relax. 5, 6 na, no? Okay? Ready, 1. Push! Ayan, malakas na po. Mga ating kaibigan, si Elmer, God bless. Wala na pa. Ayun na to. So, 20 seconds ulit. 1, 2, 3, 4. In diretso for balancing. Handa mo kailangan improve yung balancing. Ayan. O, alam po ng mga fans ni Elmer dyan, manunod dyan. So, ito na po si Elmer, pagbabalik. Ha? Ano po? Bukan ako po, bulungay ka eh. Ayun naman. Dali ha, dali. Balik ka na lang. Sige, po ka. Tandaan. Sabi mo, thank you Lord. Sabi mo, thank you Lord. Sabi mo, thank you Lord. Thank you Lord. Push. Po yung nakakain. So, 36 natin. Gagawin for 20 seconds. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nandang push. Ha? Okay, last 2. Okay, sila. Nangina. Okay lang. Okay lang. Ang gusto pa. Okay, last 2. Push! Okay, very good. Nalakad sa katibigan. So, okay po, January 3, ito po ang aming first session therapy. Itong 2025. Siya po ay nakakatayo na. Ayan. Ano na yung kuwan? Wala na. Opo. Sinasabi ko siya. Kaya kaya na. Siyempre na lang. Last 5. Okay. Ayaw. Push. Opo. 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 Ayaw. Okay. Opo. Ayaw. Push! Sinasabi ko siya. Ha? Eh, pwede lumakad to. May bang pa eh. Tayo lang muna. Lumalalim, relax. Anong pakiramdam mo? Nakatayo ka? Masaya ka? Ha? Uy! Masaya ka? Siyempre! Masaya, siyempre. Yan! Ang sinasabi ko sa iyo. Last to ha. Okay yung mga konti. Okay yung mga konti. Ha? Sa no? No? Sa bag. Nalasin mga kaibigan. Pagbalik niya lang sila. No? Oh! Oh, ito ka! Oh, last 2. Ayan. One. Push! Snap! Woo! Thank you, Lord. Dali. Dali lang, ha? Tagal. Hindi po, tanda. Okay. Latot kay Jampangan dyan. Jampangan. Pati-therapy ka na. Pamangkin mo, nakakatayo na. Yan. Happy New Year sa'yo. Yan. Ay, pa-therapy. Puro good time natin. Okay. Ibig sa pa-therapy, Jampangan. Hindi ka naman ba? Na? Pa-therapy ka ba mo? Oo, mga nano, pinamula ang Aldo, bulan tataw na, kasi tatama kayo, makanya. Siyempre dito. Alam mo, depending tayo. Kaya buta, wala may inyo. Oh. Nakakad na, saka. Oh. Okay dito. Ay, ma'am. Wala na akong bulan tataw na, pinak mo na. Yan, may kulit-kulit. Oh!
magkokontra nga ako eh. Tara kami sa chat ka. May nakakontra. Kaling ka. Eh boy. Wala mo yun eh oh. O, tara kami oh. Sinabiti sila. Nga pa kung din ka kanya nanay Lili. O, gawin pa. Kami pre. Anong order po natin? Napalagan. Salamat si kay nanay sa kanyang pakape. Sponsor. Oo. Yan. Kung Kaya magagaling na yan. Kaya may halo na yan. Kaya gagaling na. Mas pinari ka. Oy, oh. Nakita mo. Thank you very much. Salamat po, Lord. Thank you for this blessing. Boy, baka lang din, boy. Ito kami na, boy. Ito. Scarlett? Ah, Na? Scarlett is na. Ito po, yan. Dapat, kung itutulya ko. Tapos diretso. Importante, ma. Dito na eh. Hindi pa siya magsiyan eh. Magkailan ako magkasakit yan. Na? Diligdo na yan. Ha? Dito na ka. Kaya ka bisang kape, bisang kape. Pin pa rin umakasa na umakasa yung kamurin po. Tangi kanya ni marketing. Dudo kuya pa. Buka-buka mga sekto boy. Baka maging pasta na yun. Pag tirahin na pinagtirahin ko, maging pasta yun. Oo. Itakpan mo ng plastic. Ano isa? Terus dyan ha? Ba kasi ma?